ito po yung message na para sa inyo. Merry Christmas, Nanay. Gusto lang po namin magpasalamat sa iyo ng mga anak at mga apo mo na kung hindi dahil sa iyo, wala kami sa mundong ito. Salamat sa walang sawang pagmamahal at sakripisyo mo sa amin. Lagi namin hinihiling sa Diyos na bigyan ka pa ng mahabang buhay at makapiling ka namin ng maraming taon. Lagi mo tatandaan, nandito lang kami ng mga anak mo at mga apo mo. Hindi man tayo magkakasama ngayong Pasko at New Year, nais po namin ipadama sa inyo ang aming pagmamahal. Hindi man namin madalas nasasabi ito, pero sobrang mahal ka namin lahat. Sana magustuhan mo ang aming munting regalo. Again, Merry Christmas and Happy New Year. We love you, Nanay. Judy Bandong ko. Ayan, ma'am. Si Judy Bandong ko, ma'am. Ma'am, may gusto po ba kayong sabihin para kay Ma'am Judy Bandong ko? Aming salamat, anak! Ayan, naging emotional si Ma'am. Yan again po, Merry Christmas, Ma'am, from Unlalove.